So, good day, sir. My name is Chin Raynor Pinino, and together with me is Vanessa Jane Garcia, and our interviewee. So, first question po is your name, age, and educational background po. So, good afternoon po. My name is Vanessa Jean Garcia, 20 years old, and I'm taking BSIHM class at Lyceum of the Philippines University. So, yung class, cruise line operation of hotel and services po. Next naman po is yung livelihood niyo po ngayon. Yung tungkol po sa business. So ngayon, nagpo-focus ako sa business ko sa pag-uukay. Pero na-experience ko na nag-cosmetics na ako, nag-try na rin ako ng puro sexy tops lang, ganun. Pero ngayon, okay lang talaga. Yung main na business mo ngayon is Opo, okay. opo. Gano'ng katagal niyo na pong sinimulan yung Ano business? pala, last year po, 9-2 lang siya. So ngayon lang ako nagpatuloy ulit nung January. Next naman po is, what did you like about the work or business you are doing now? Ano po yung nagustuhan niyo sa business na? Siyempre, siyempre kumikita ako. And kasi talaga, gusto ko talaga maging working student. Kaso nag-try ako nun. Parang mahirap siya pagsabayin sa studies ko. So, ayun, nag-try ako na mag-business na lang. Ginawa ko siyang sideline. So, ayun, nag-work naman siya and natutuwa ako kasi syempre, nagkakapera na ako. Parang nagagastusan ko na yung sarili ko. Parang hindi na ako nag-rely sa parents ko. Ganun. Nakapag-aral ka and kumikita ka rin at the same time. Yes. My follow-up question po is, what do you hate about it? Siguro yung ang dami ko kasing naranasan na problema din. Naranasan ko ng parang mga rude customer, parang naranasan ko na i-post nila ako ng ganyan sa mga social media na hindi kaaya-aya. And yung mga ayaw ko kasi parang soft person ako. Parang sa ganun, parang sobrang sakit na sa akin. Parang maiiyak na ako sa mga ganun. And na-try ko na rin, napabarangay ako, ganyan. Ayoko pa nun, ng mga Dahil, ganon. ano yun? Dahil sa product na binenta mo sa kanila, Hmm, gano'n? Hindi nila Hindi, nagustuhan? hindi, siya, 'di ba parang kasi ako, nagla-live ako ng ilang oras, ganon. Okay. Tapos may naka-experience ako na nagkaroon ako ng minor na parang nag-mine sa akin. Pero ilang days, parang hindi ko siya makontak, binlock ako. Tapos, syempre, di ba last year pa nga ako nagbe-business. Doon ko nakita na last year pala, parang ginawa niya na sa akin yun, parang inulit. So, ang ko naman, pinost ko siya dito sa area namin para hindi siyang siraan, ganun. Parang pinost ko siya kasi hinahanap ko siya kung paano ko siya mare-reach out. Pero parang yung naging dating sa kanila, parang mali Parang, yung naging dating. Oo. parang Nagkaroon ng, iniiwasan mo gano'n. Yung dating opo, sa kanila. ang hirap. Ang hirap ng ganun. Next naman po is, what are your goals in life? Tsaka kung meron naman po kayong goal na na-achieve nyo na, ano po yun? Yung pinaka-goal ko talaga, syempre, magkaroon ako ng sariling store. And yung isa naman, dati parang gusto ko magkaroon ng sarili kong pera para makakuha ko ng isang bill or isang box. Tapos ayun, ang na-achieve ko na siya na sarili ko ng pera yung ginagamit ko ngayon. Next naman po is, what makes you happy in this stage of life? And are your fears in this, and your fears in this stage in contrast? So ano po yung mga, yung mga bagay na nagpapasaya sa inyo? Pati po yung mga kinakatakutan. Siguro, yung nakapagpasaya sa akin, nagagawa ko yung gusto ko kasi nung senior high ako, nag-take talaga ako ng ABM. So, all about business talaga. Kaso, dalawa kasi yung parang gusto ko talaga, it's either business or hotel. So, ang ginawa ko, tinake ko yung hotel at the same time, nagbe-business ako. Kaya yun, masaya ako, syempre. Nagagawa ko yung Pagsasabay gusto mo. ko.
Opo. And yung pangalawa naman, kasi 'di ba matagal-tagal na rin ako nagbi-business, gano'n. May mga friend ako or family na lumalapit sa'kin, nagpapatulong sila kung paano umpisahan ng ganyan. So, Mm. meron sa'king nag-i-invest na ng mga friends ko. Kasi hindi nila alam kung paano sila mag-i-start. So, happy ako na natutulungan ko sila and ngayon nakakaya na nila ng sarili na nila. And yung ano naman, yung fears, ayun nga, na na-mention ko naman sa'yo, yung mga ganong Ah, rude customer, mm. parang ang pangit ng gano'n. And siyempre, ang fear ko din is mawalan ng trust yung buyer mo sa'yo. Siyempre ano, Dahil sa mga ano, opo, nasasabi ng ibang customer din. mm. Kaya Ah, ano, as long na ano, ginagawa ko yung part ko bilang nagbebenta sa kanila, parang ano, para maano yung satisfaction nila. Ayun. next naman po is, in your opinion, what are your strengths and weaknesses? Para sa akin ang strength ko is pagiging masipag talaga. Kasi siyempre 'di ba, ayun nga parang sinasabi niya sa'kin, "Ang sipag-sipag mo naman, nag-aaral ka ganyan, Mm. pinagsasabay mo pa." And ngayon, ang hirap talaga ng ukay kasi ano talaga siya, nilalaban mo siya, pinaplantsa mo siya. Siyempre maganda rin na parang dadating sa customer mo na parang ano, malinis, ganyan, mabango. So ayun, siguro yun yung strength ko na hindi ako tinatamad sa business ko. Siguro yung weaknesses ko nga, yun pa rin, yung rude customer lang. Ayun lang naman yung nagiging problema sa pag-o-online. Next naman po is, what is the most memorable struggle you have had in your work or business? Ako naman, last year, ano, grabe yung experience ko kaya nag-end din ako that time eh. Kasi Mm. ang ginawa ko nun, 'di ba, nagbebenta ako ang business ko is mga tops for girls. So, ang ginawa ko, parang kumukuha kasi ako siyempre sa mga supplier dito na nasa Pinas lang, gano'n. Pero yung Ah, ano, naghanap ako tsaka nag-isip ako na parang puwede akong mag-direct and overseas. Ta's ayun nga, tinry ko siya. Ang hirap kasi nung unang-una, wala akong pera. So, ang ginawa ko is line up. So, ang daming tao na involved that time. Hindi naman sa mm. mangi-scam ako, gano'n. Parang ano kasi ginawa ko payment first ako sa mga umorder sa'kin. So, mag-aantay sila ng ilang months bago ganyan. Kaso yun Ah, nga, nagkaproblema ako na nagkaroon ng maraming delay. And nung una parang ayun na, nag-delay nga ng mga 2 months, pero naintindihan naman ng mga customer ko that time. mm. Ta's ayun na, napadala na nga dito sa Pinas. Ta's nagulat ako nung napadala dito, sobrang kulang na kulang. Wala pa sa kalahati yung order ko kasi ang order ko is lumalabas ng 86K yung Mm. sinend ko sa supplier. Ang dumating lang dito is 2 box. So, sobrang takot ako nun na siyempre paano ko yung mababalik yung mga pera Oh, ng mga buyer ko, gano'n. So, ang daming stress talaga. Ayun nga, that time din parang ano, sobrang dami ng nagagalit na customer sa'kin, hindi ko alam kung anong uunahin. So ayun, hindi naman scammer yung nakita kong supplier na from Bangla, pero ang pangit lang sa kanya um, hindi siya nagsasabi ng responsive. totoo na opo. Um, Tsaka ang hirap din niya kausap. Ta's ayun, mm. binalik niya naman, kaso ayun na, nagpa-ship na siya. Nagkaroon Ah, ng pandemic, ayun yung naging ano. So, ah, habang pandemic nun, hindi ko nakuha yung box ko, naipit siya sa anong tawag dito? Basta nasa Pinas na siya pero naipit lang oo. dun yung box ko. Gaano So, katagal ayun, nun yung delay? Gaano katagal? ah, naging 1 year na eh kasi yung Ah, pandemic. So, nakuha ko siya nung parang medyo maluwag-luwag na kaso ang hirap kasi naalala mo ba parang nag-trend yung mga jersey na damit? mm. Yung mga mahal pa siya mabebenta dito. So, Oo, ayun kasi oo. yung order ko. So, 'di ba parang mga binebenta ko rin is dapat mga trend, ganyan. Kaso nung Ah, dumating na dito parang laos na wala siya, na. ang hirap na, opo. Hindi mo na Ta's maano ayun ulit nga, mabenta. opo. 'Di ba yung Mm. mga nag-line up po sa'kin parang nagbayad ng una. So, Oo, bale ang ano ko na lang sa kanila is mga item na lang ibibigay ko.
Pero nagreklamo sila, ayaw na nila tanggapin yung item, ang gusto nila is pera na lang. Pero, So, ayun, na-stress ako dun syempre. Ta's nag-try ako magbenta. Ang hirap na siya ibenta ng ganong price na ine-expect ko. So, nagkalugi-lugi na ako. So, hanggang ngayon, ano, nung last month, buti nag-end na yung mga refunds ko. Halos lahat ng mga naging tubo ko this year, parang napunta lang sa refund. So, ayun. Ayun yung naging struggle ko sa business. pero nabayaran mo naman lahat ng Opo, sahod. last month natapos ko na siya. Buti naman. Next, are you content with the life you are living right now? O, para sa akin, syempre, oo. Kasi, syempre, nakapagpatuloy ako sa school ko. Tapos, meron din kasi yung commitment sa church. Tapos, yung mga titira kong time is yung pagbe-business lang. So, sideline ko lang siya. Masaya ako kasi na pagpapatuloy ko. And, ayun nga, natapos ko na yung mga problema na nangyari. So, ayun. Kaya masaya ako ngayon na okay na. Next is, what do you think you need to do to make your life better? Ngayon, kasi may partner ako ngayon. So, we're planning na, kasi parang naging okay na yung business namin. So, para sa amin, parang pinaplano namin na magkaroon kami ng sariling feeding program. And sa ukay kasi namin, kadalasan parang, marami talaga siyang natitira. So, wala na kasi kaming time na i-post pa yun. So, ang ginagawa namin is, pinapamigay na namin siya usually sa mga nasusunugan talaga. So, ayun, para sa akin, parang mag-give back, parang mababalik din talaga sa yun ng doble pa. So, ayun yung sagot ko dun. So last question po is, how do you see yourself 5 to 10 years from now? Siguro, successful na and kasi parang feeling ko, sana maging okay na yung COVID. Kasi yung course ko nga is nasa cruise na ako. So kahit nandun na ako, parang yung maging ipon ko, ipang-invest ko siya na magkaroon ako ng sariling store. So ayun yung nakikita ko ngayon. So yun lang naman po. Thank you po. Okay po. Thank you. Salamat po sa time. Okay po. Thank you po.